Hello mga kababski! Welcome to our vlog! Magluluto po ulit tayo ngayon. Wala pa po si Jeppa, uwi pa lang po siya. Galing sa work, mga isang linggo mahigit na po siyang diet. Kaya hindi siya kumakain ng mga karne. Kung kumain man siya, manok lang. Usually manok, walang balat. Yung white meat na manok, yun po ang hinihain ko sa kanya. Pero madalas po, gulay, salad, isda, yan po ang niluluto ko sa kanya. So magluluto ako ng Japanese fried rice. Sa kanila ang pangalan dito, Chahan. Pero healthy na fried rice. Ibang-iba po dyan sa Pilipinas. Kaya samahan niyo po ako para malaman niyo po kung ano ang sinangag ng Japan. Alright! Ayan po mga kababski, ang gagamitin natin sa ating Japanese fried rice, ang tawag nila ay chahan. Meron po tayong ditong sausage, yung sausage, yan po yung sausage sa kanila. Tapos meron na naman po tayong hipon na dry, sibuyas, manok na white, wala po yung balat, itlog, lettuce, at kanin na bahag na sa kanin, ano, lumang kanin. Okay. Tapos, meron din po tayo dito na pang lasa. Pero kahit wala naman po nito, kasi wala naman po niyan sa Pilipinas, okay lang din po kahit walang ganito. Pero ako, sinalagyan ko ng ganito. Nasa inyo po yun. Ang Japanese fried rice naman po, ay may kanya-kanyang arrangement. Ito po, wala pong ganito rin sa Pilipinas. So, pwede na rin po yung hotdog sa atin sa Pilipinas, pwede nyo rin pong gamitin yon. So, hihiwain ko muna to at ipapakita ko po sa inyo. Tara, let's! So, ayan na nga po mga kababski. Hiwa-hiwa na po ng maliliit ang ating sausage, sibuyas, pati yung manok natin. Tinanggal po natin yung balat kasi bawal po yan kay Babski. Kahit na white meat lang po pwede sa kanya. Tapos, hiniwa ko na po ng maliliit yung lettuce. Tapos, yung itlog, binati ko na rin po. Bali, mga limang itlog po yan. Nilagyan ko ng shokosho, asin at paminta. Tapos, yung kanin natin, tsaka na yan. Kumbaga, okay na po siya. So, iluluto na po natin. Ayan na po mga kababs. Pinapapainit na po ako ng mantika. Konti lang po yan. Unahin po natin yung itlog na pretuhin. Konti lang po yung mantika. Huwag naman masyadong labig na loob. Ang ginamit po natin is olive oil. Yan. Para kahit na gumamit tayo ng mantika, iwas pa rin tayo sa Itsos pa na. So, napatin na to. Japanese fried rice, ala siya, sinangag ng Japan. Ganito pa mga chahan, tawag sa kanila chahan. Kung yung po masyado pagkano po, tama na po kasi ihalo niyo pa rin po yan sa kanin. Maluluto pa rin po siya. Tama na yung nakapoil na po siya. So, konting mantika lang po ulit, as in parang pinahiran lang na mantika. Sibuyas po muna. Halos wala pong mantika, yan. Manok, tinanggal natin yung balat. Kung gusto nyo pa mas lilitan pa, pwede pa rin po. Lipaan nyo pa yung manok para mas marami pong sahog. Galing din po ako sa work. Pagkatapos ko po, nanili lang po ako ng sahog nitong chahan. Ito, nagluluto na. Nagpalit lang ng damit. Ito, nagluluto na. Inom-inom ng ocha. Ako din, parang nagda-diet din ako. Ang pinagda-diet si Jay. Hindi naman totally bawal sa kanya yung karne. Huwag lang po yung mamantikang karne. Yung mga taba-taba, hanggat maaari, imuiwas. Kasi mas maganda nga yung kung hindi na muna kumain. Pero kasi nga, syempre, wala naman siya ng lakas. Eh, yung trabaho niya gumagamit ng lakas. Kawawa naman kung hindi natin pakakainin ng karne. Hindi naman po nakain ng isda. Eh, mabuti nga po kung napipilit kumain ng isda. Eh. Kanya po ng konting, kosyo. Konting paminta. Pwede na natin ilagay yung ating sausage. Ito yung sausage natin. Hindi natin magkakaroon din ako ng konting mantika yan. Kasi paminta toyo lang po ang panlalasa dyan. Okay, ma. Okay, Ri.
lang talaga, may pakis. Hello po mga kababski. Ayan po, dumating na po siya. Ayan. Ayan. Hello po, daming work. Nag-ano siya, overtime siya ng 3 hours. Kaya gutom na siya. Ayan po mga kababski. Medyo okay na po siya. Pwede na po natin siya lagyan ng tipo na maliliit. Pampalasa lang din po ito. Kasi gusto ko ito. Ayun po lang po lagyan ito. Nasa sige naman po yan. Iba't ibang arrange naman po ng tiyan. Pwede rin po baboy. Para lumalasa na po. So, ayan na po. Isalin lang po natin ito. Kasi ano natin yun. Kanina lang ako parin dito nga sinood yung kanin. Ito po kasi kung dumakanin. So, okay po siya. Yun lang nakakapagod dito, yung maghalo. Para meron po kasi ito po siya nilagyan ng mantika, para magkaroon po siya ng mantika, ilagay yun na po ito. Para lumasa na rin po siya dun sa kanin. Kaya mahinga lang po yung apoy para hindi po masunog yung kanin. Parang pinapatingot mo na lang din siya. Wala pa pong masyadong lasa yan. Depende pa rin po yan kung gaano karami yung kanin ninyo. Dadabihan na din po yung sahog ninyo. So yan na po mga kababski. Medyo nadurog na po natin siya. So lagyan na po natin siya ng todo. Konting todo lang po. Para magkaroon lang po ng lasa. Mga dalawang spoon. Tatlong ganyan. Lalo't kung wala po kayong pampalasa, yung ganito. Lalo't kung wala po kayong ganito. Siyempre, wala naman po ganyan sa Pilipinas. Dapat yung po lagyan. Ang magiging ano nila po dito, asin toyo at saka pamintalan po. Hindi lang pinakaparang panlasa nyo dyan. Tignan natin siya ng konti paminta. At itong chibi ulit. Binilang kita ng mais eh. Yung mais na ano na. Pwede nga na pong ilagay itong itlog. May ilagay. Ano yan? Okay na yan. Ichichi na lang yan. So, pwede nila po sa tikman. Kung ano po yung kulang, lagyan nyo din kulang asin. Kasi, pag tinikman-tikman nyo po, doon nyo po malalaman kung kulang ng asin, paminta, ganyan. Ako po kasi, ito po nilalagay ko. Eh, wala namang ganyan sa atin sa Pilipinas. So, kaya hindi na po ako maglalagay ng asin nito. O kung maglagay man ako, patiranggot lang kasi nilasa na po ito. Ito po talaga yung ginagamit dito. Para sa mga fried rice po nila. Powder po yan na pampalasa, pampakulay, pampalasa. Yan ang nakakapagod dito, yung maghalo na maghalo na maghalo. Nakikita mo na ba yan? Yan pong itsura niyan. Yan. Yan. Yan na po yung pinaka-itsura niya. Masyado po kasing marami. Kaya ang hirap pong haluin. Dapat ginaganong-ganong ko yan. Kung pang isahang lang yung lulutuin ko. Pang isahan, pang dalawahan. Magdadali mo siyang iganon. Ipaikot-ikot mo sa kawali. Eh kaso nga po, birang-bira kasi ako magluto. Kaya pag nagluto ako, dinadamay ko na yung sa anak ko. Kung hindi pa nga nagkaganyan sa dyan, hindi pa siguro ako mapapanluto. Ngayon lang makikita yung chan mo. Nasa inyo po yun kung gagalagan niyo po siya ng sibuyas na mahaba para may kulay lang po siya na kulay green. Kasi yung mga sibuyas na mahaba dito yung maliliit. Para meron ako, ginawa ko, hindi sa sibuyas na mahaba, letos pong ilalagay ko. Ay, kapit tayo. Isa ang kakainin ko, may lalagay ko ito. Yun natin ang konti pang paminta, kasi matabang daw. Medyo matabang. Alam mo naman kasi mapagkain dito nila light. Kasi sa akin, okay na yan eh. Kasi pag toyo na naman ang nilagay natin dyan, madidikit-dikit na naman siya. Yan po mga kababski, okay na po sa akin yung lasa. Ilagay na po natin itong last, yung ating lettuce. Para meron po siyang pangontra. Lettuce naman po pinakain ng diretso, diba? So, kumbaga, parang ihalo mo lang siya dyan. Para may pangontra lang yung karne natin. Parang lettuce chahan po ang dating na lettuce fried rice. Marami, magalit po siya kasi hindi ko po siya maikot ng maayos eh.
pero okay na po sa akin yung lasa tinapon ko na po. So, ganyan na po siya. So, ganyan na po siya. May lettuce na po siya. Medyo maluluto rin po ng konti yung lettuce niya sa init. Kumbaga, pinakahuli yung lettuce. Mmm! So, yan na nga po mga kababski, ang ating Japanese fried rice. Woo! Lettuce chahan. Yan po yung bibigay ko sa anak ko, yung dalawa na yan. Kasi ito po yung kakainin po ni Jet. Tapos yung natira po, babaon niya po bukas. So, ihatid ko lang po itong dalawa sa ang anak ko, si Jet, naliligo pa po. So, yan na po ang ating lettuce chahan. Yehey! Diba? Ang sarap. Ang sarap-sarap yung tingnan. Kompleto po yan. Hello mga kababski. Tapos ko lang po maligo. Ayan. Titikman natin itong kanyang chahan. Dito sa Japan chahan. Sa Pilipinas ay fried rice. Ayan. Cheat days muna tayo. Cheat days. Hindi rin naman yan totally cheat eh. Kaso nga ba yung itlog ngayon, at saka yung kanin. Pero titikman natin. Wala naman yung balat. Light lang yung lasa, di ba? Top. So, may malilit pa lang hipon. Oo, nilagyan ko na malilit na hipon. Ang sarap. What? Kahit wala na ulam, mga kababski. Eh kasi nga, marami ng sahog yan. May sausage yan, may manok, may itlog. May itlog. Saan pa nga, ano pa nga hanapin? May gulay. May gulay. Ano pa nga hanapin mo dyan? Kompleto rekado na yan. Kung hindi ka nag-diet, dahil mapapaulit ka pa. Ngayon ako kumain ng ganito kagabi. Puro ano ko, oatmeal. Ang sarap. Manalo. Totoo yun ha, totoo reaction niya. Mga ganun-ganun ka pa kasi bisa na porma. Wow! Sarap! Galing yun eh. Maraming salamat po mga kababski sa pagsama niyo po sa akin sa pagluluto. Maraming salamat po sa uulitin po ng ating cooking vlog. Bye-bye! Ice to you!